Yun, so okay na siya. Ito, nakakabit na yung wiring niya. Itong washing machine to ay meron siyang strong tsaka normal. So pwedeng mamili kung medyo maraming ikot o mas konti ang ikot. So yun lang ang pagkakaiba nun. Kapag strong, mas marami ng konti ang ikot, let's say mga 7 to 8 na ikot. Kapag normal naman, nasa mga 5 na ikot. So usually ganun. So yan, okay na siya. Okay na yung wiring niya. So ibang timer ito. Ito yung timer na slant. So matatagalan pa kasi kung order pa ako niyan. Then hindi rin ito magawa ng technician nila kasi walang mahanap na piyesang ganito. So yan, i-convert ko siya ng ibang timer ko na hindi slant. So basta ipipit ko lang siya rito. So yan, tama na yung wiring niya. Okay na. So sasaksak ko ito. So yan, okay na. Mandar na siya. Yan, mandar na yung wash niya. So ito ay live wire. May kuryente yan. So okay na. Itong kulay brown na to, yung brown, so diretso yan, connected dyan dun sa AC plug. Then ito namang yellow tsaka orange, yan yung sa dalawang winding ng motor. Then ito namang selector ng strong tsaka ng normal. May tatlong terminal yan. So ito yung center na connection nito, yung common ay yung pink. Yan. And then yung itong white, ito nakakonector dito to. Yan sa selector na yan. Selector switch yan. So nakakonector ito sa line niya. So itong black, hindi ko na kinonect yung black kasi kulang yung wire ko. So i-conversion ko lang kasi itong timer na to. Kumbaga i-convert ko lang siya. So wala nang connection yung black na yan. So yun, okay na to. Yan, mandra na siya. Okay na, pipix ko na siya.